Ayun po, tapos na ako magpatong. Okay na siya. Tuminang na. Bali, yun nga. Lalong lumalakas yung ulan. Grabe oh. Ano mga kaparing Jason, atin, dito naman tayo sa taas. Oh. Liha, dali lihawon. Ay, ako ito. Kung ay siminto ka rin. Ano na? Oh. Pinto papunta sa balcony. May pintura na. Ganda na talaga. Kintab. At dito ililihain natin naman kasi dito na Siton.
Spatula. Abot ka ng bali? Spatula. Ha? Baka Kakatay.
Ayan po, at pinapatungan ko kaso lumalagpak yung pintuan kaya isasarado ko na lang siya para dito ko sa labas magpatong ng kulay para kumintab. Ito may patong na siya, ito sa baba wala pa. Pero diretso tayo, lakas ng ulan dito. Ano, lakas ng ulan. Tanchik natin ay 223. Kumikidlat, kulog at kidlat. Wala tayong dalang raincoat. Ewan ko lang kung makakauwi tayo. Ito, papaulan nito. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagpintura.
po, tapos na ako magpatong. Okay na siya. Kumilang na. Bali, yun nga. Lalong lumalakas ng ulan. Grabe oh. May okasyon pa naman sila dito. Anniversary daw yan. Yung mga nagluluto. Anniversary ata nung tatay nila Ate Bidang. Yan sila sa baba. Nasa barracks kakape. Ayan, bubarin muna ako para magkape. Sarap magkape ngayon. Umuulan. Ayan. Ganda na. Dito finish na rin sa kwarto. Finish na rin. Dito okay na rin. Pinupulido na lang nung papa ni Palawan. Tininturan din natin kanina. Katulong yung kapatid ni Palawan. Halos lahat ng pintuan may ano na, may pintura na. Right? Sabi muna tayo. Sabi ni Sino ka na po. Ayan, dahil sa maulan, kape muna tayo. Kape. Siyempre sabay edit na bang nagkakape, sabay edit na. Ang mga ni